Ito guys, my new vlog. My vlog is nandito na naman ako magpipishing ng mackerel. Dito na naman tayo sa tabing dagat. Stay tuned guys. Yan, 11 pieces na. Huli ko ngayon. Yan, 11 pieces na. Huli ko ngayon. Gago!
Yan, 11 pieces na. Huli ko ngayon. Hindi na tayo giging guys. Nakarami na tayo. Yan guys, huli ko.
Ayan guys, dami. I'm going home guys. Uwi na tayo. Kasi madami-dami na rin yung huli natin. Ito guys, yung huli ko. Thank you guys for watching. Thank you guys, bye. Love you. Yun lang yung huli ko ngayon guys. Ngayong hapon. Ayun guys, oh. Sana all.